Oh, ganda ng sasakyan guys. Oh. Nakamichi Metalworks Hybrid. Nakamichi mo. Nakamichi. Basta kinatagiya oh. Ha? Kinatagiya. Loh, Ano ba? Basta kinatagiya ba? oh gano'n. Napuni dah. Basta ikaw na Chinese. Ni hao. Ulo. May balik ka maninsik na? Oo. Tadi mo gusto ka ko sa China ko. Masa may pasabot na to? Ano, ni hao, hi, Yan hello. katong Imo na sakyanan. Ulo, yotis mo. Sa'yo yung sakyan. Mo yung mo ininchik di dodoy. Mo na guys kani mga kauban na mo Mga linguist ni. Oh, talented and Tanan nga kuan Tanang lingway ang di na may bawaan niya. Di may masag. Oh, di Sama masag, pa oy. lang. Whole world. Oh, di ba kay? Nay translator. Sige sa. No, no. Sagwa. Ang uban porting bisiha kami. Nya dire humpit na mahuman ang kuan ni Kevin. Parking lot. Ang sudah. Ibindorian, wala na Ha? siya pero magtaod pa Ahom si no? O misi nga 7-Eleven. Lo, niya tong amo. Oy, way bali da ito. Trabaho siya, sig surusuroy. Mo to mong amo si Bais. yung mga trabahante sa Indonesia. Oh? Oh, ito na yung 3. Ang atong amo ba, sig surusuroy niya mga trabahante niya, sig trabaho, may biyag siya ang amo. Oh? Ang atong satso ba? Oh, sige. Sig surusuroy. Kita sig trabaho. Mura ba siya ang amo? Pero nyari ang amo, kada katulog kwarta. Lo. Para asa man tong kwarta ha, para uma. Bali palit daw to. Unsa to jo? Papay. Babayog. Noodles. Noodles. Oh, ugma sa baduman. Ang biswit ni Katsen, haurot. Nya kami pa. Ano man? Ang biswit. Biglaan yun dito. Ikuha na nila. Lo guys, mga matit dili yun di mo ha. Nagbayad ka kung 40. Uy, nagbayad ka kurita hoy dili maguri gata ka man to niya. Ano nis katang dito? Malutin mo. Wala na ikuha na. Na, matit dili yun. Kisa may nagmatit. Dagang yun nagmatit no. Loy, ang ganda pala ng katabi ko, simple lang. Di mo ka palit og biswit. Kagachang to. Pero ang lamig ko na to, sutulit yun. Sutulit ang lamig ayaw. Nakita ko siya sutulit, wala naman. Walis kachang dito. Yung sampagiti. Oh. Alam mo yung sampagiti? Sampagita. Hindi! Yung parang pansit na pula. Spaghetti. Ayaw. Di mo alam. Hindi sa amin, sampagiti yun. Oo, sa amin sa probinsya. Hindi nila alam. Kamsya ko eh. Ginagma, alam mo. Ano? Ginagma. Yung ginagma, tiglo. Ulag. Yung sa inyo, sa lugar nyo, ano yung mga delikasin nyo? Ano? Empanada. Uy! Masarap yun. Empanada. Ako parang ginagawa mo. Sino magluluto ito? Ako. Bakit? Masarap. Empanada. Sino nagluto ito? Galit pa siya. Pag sabi, ako. Nagkamagkamsin na naman yung bukas sa kiglo. Inanaw mo naman. Na yan. Baka mag-absent ka every time mag-meeting tayo dito. Pag mag-meeting kami guys, kinabukasan may isang hindi papasok. Yan. Ala. Pinalala mo pa ako ng tuyo, ang baho ng bag ko. Hoy, dapat Ibinalik ko doon baho eh. Baka wala ka na naman. dapat magpiti ka na tiglo. Nako, baka buntis ka kaya ka nahilo. 10 taon, 10 taon. Yung bag ko, sabi niyo, ano to? Baka guys, ano ba yung pampiti? Pregnancy. Hindi prenatal agad. Patay oy. Hindi na dumaan sa buntis, prenatal agad. 10 taon. Saan nilagay? Sa puwet? Pila naman tayo. Walang diok ngayon. Basta kayo Louie TV, alam mo na, marami kang matututunan at ikisasaya. Louie TV ang kasama nyo, sa fishing at kahit ano, kulitan at tawanan patungo sa pangarap. Louie TV.
pero nagsumikap. Dating padyak driver at tindero ng mineral. Minsan nakikikain sa mga kaibigan hanggang nahanap ang kasagutan. Aral na inyong kapupulutan, ano mapagsubok, wag mo sukuan. Kaya di siya nagpatalo, sa kataray nagtrabaho. Nakilala ang kanyang asawa, kaya napadpad siya dito. Daming dumaan na hirap, patuloy na nagsumikap. Nakipagsapalaran na sa Japan, baka dito niya na mahanap. Nasa Talaba nagtatrabaho, makikita nyo sa kanyang mga video. Fishing, adventure, at good vibes tayo dito. Hanggang sa merong nag-viral na video niya, umabot ng 7 milyon sa fishing video ni Louie TV.